Smbu, Ruben, Ecleo, my God. Kinesya, wala pa rin naman. Pero at least purma-purma na silang tulo. Mauna ko na ikamahal akong ginang Diyos, Divine Master Ruben, Director Senior, Master King of all Kings, Master Ben Director Junior, Divine Grad Master, Mas Madonic Universe. Ako, Diyos silang ipahimutangan o prime ba. Kaya mahal ko na ako akong Ginoo. Makatawa naman lang ko sa mga basers. Sa bagay, history repeat itself malagi na. Dili magino siya mabasol kay. Dili magud maabot ang kalamidad kung wala ang basers. Manabalikon ko sa panahon ni Noah, kung wala tong mga tao nga nagpahid o dugo sa palo, dili ito mulunok. Sa panahon po ni Lot, kung ang mga tao ni Too, dili po tumagulan o kalayo, dili masunog ang syudad sa Gomora. Sa ako pong panahon karon, kung wala na yung mga basers, dili po ni maabot og 100% nga kalamidad. Kana magud sila, history magud sila. Pero pagkabot sa panahon looy kay mga basers, kaya nga naman mga grupo magud yung mga basers nako. Naano sila yung mga tao. Pero kasagaran ka na mingon nga kung kisay makatamak og iti may mamahid. Sama sa ningon ako kadik, mamagod na siya kay makatamak og iti mo dyan mamahid. Pero looy kayo kay mismo silang kaugalingon gani piki pa man nilang account. Manay patunay na mga basers talaga, mga mangmang ganyan talaga yan. Inggit lang kasi sa akin kasi ako mayroon ako maipakita sa buong sanlibutan. Hindi katulad nila. Tingnan nyo, mata, agila at saka karnero. Kaya yung mga tao na walang alam, walang natutunan, nakakaawa talaga. Kaya ako mayroon talaga akong maipakita sa buong sanlibutan. Hindi ka guys sa mga basers na parang asong ulol ba na tahol ng tahol kung kailan malaglag ang bulan at sa kabituin. Nakakaawa talaga. Ako lang naawa talaga sa mga basers ko. Gaya ngayon mayroon talaga akong maipakita sa buong sanlibutan. Hindi kagaya sa mga basers ko na wala talaga, hangal talaga. Pero sa bagay tama din yun para talaga maabot talaga ang kalamidad. Kasi hindi naman talaga magbago buhat noon at saka hanggang ngayon kung wala yun sila Yung mga basers ko ang nagpatunay sa history sa nakalipas at sa parating. Kaya tingnan nyo, Smbu, Ruben, Dira Buray, Madron, Ecleo, is my God. Kayo na mga basers ko, anong may pakita nyo? Naku, nakakawa talaga. Kaya ako talaga mayroon talaga akong may pakita sa buong salibutan. Wala. Kasi ang dami talaga naingit sa akin, sikat kasi ako Ganyan talaga yung mga celebrity. Pero ulitin ko, kung ako dati ipinako noon, ngayon hindi na. Kaya humanda na kayong lahat sa akin. Pero maraming salamat din sa mga basers ko. Kasi affected kayo Kasi alam niyo kung bakit takot kasi kayo. Kaya yung ginawa nyo, yung pangalan nyo, alias mukha nyo, piki, hindi kagaya sa akin na totoo. Kaya wala tayong magawa, pasensyahan na lang talaga tayo. Ganyan talaga ang buhay. So, ingat na lang talaga kayo lahat palagi. Maraming salamat sa basers ko kayo. Kasi kayo ang dahilan na darating talagang napakalaking dinubyo sa buong sanlibutan.